Hi everyone and welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ayun nga po guys, more on catfish po or yung hipit-hito yung ating ipinapakitang video dito sa ating channel. Kadalasan kasi mga catfish po ang na-feature po natin dahil nga parami po yung mga nag-e-invest or nagsisimula sa pag-aalaga ng hito. And karamihan po dito is napanood po nila yung ating video kaya po sila nagkaroon ng interest kung paano magnegosyo ng pag-aalagang hito. So yun nga po, natanggap namin yung mga message sa aming Facebook page, may mga tumawag sa cellphone number namin. And yun, natulungan naman po natin silang makapagsimula sa pag-aalaga ng hito. So syempre may mga admins po guys na siyang naging gabay po namin para po kami po ay matuturin sa kung paano mag-alaga ng hito. So yun nga po yung mga dinidemo namin, like yung pinapakita namin yung concrete pan, tsaka kung paano sila pakainin, and yung tamang pagpapalit ko ng tubig, yun po ang i-share namin sa inyo. Guys, ipa-plug ko po yung number ko and pwede niyo po akong kontakin dyan kung may interest rin po kayo sa kung paano ba mag-alaga ng hito. Pero syempre, ang unang iniisip po ng mga client dyan is paano ba yung market. So pagdating sa market guys, yun nga po, nandyan po ang admin or mga admins ng Kapishpan para po tayo ay tulungan dyan. So syempre, kung sinimulan nyo po ang negosyong to kasama ang Kapishpan, sigurado pong tutulungan nila kayo. So lahat dapat kumita. So syempre, hindi rin po nila hahayaan na mapupunta lang sa wala ang inyong mga investment. And syempre, good news guys, hindi lang po si Kapishpan, meron pang pagdating sa delivery, sa loading business, bills pay, marami pa. So guys, panoorin nyo po itong short video na to para po makilala nyo po ang kadikit or kapartner din ng Kapishpan. So guys, watch this video. Mga Brad, all-in-one delivery service and payment channel ba ang hanap mo? Yung fast-growing at walang ghosting? Yung wala kang aalalahanin dahil payment ay confirmed at hindi ka pa aasahin? Brad Express ang simply trusted. We are a 100% Filipino-owned logistics and payment center under Dr. Van Boy Incorporated. Among the services we offer are Brad Express for documents, boxes and cargo deliveries, Brad Food for food deliveries and tie-ups with merchants and online sellers, Money Bradala for cash delivery and remittance, Brad Bills for bill payment services, and Brad Ride, our version of Angkas. Service overload talaga! We are a partner-focused company assigning territory managers, hubs and vans per province for area development and business growth. We now have over 100 branches and counting in less than a month. Just a humble proof that approve na approve ang serbisyong hatid ng Brad Express. It just takes one brand to remember to get services na may forever. Anong Brad? Anong brand yan? Brad, it's brotherhood that is reliable, admired and desired dahil delivery service at payment channels ay maaasahan. Kaya mga kabrad, pati na mga kasis, magpabook na at magpabayad sa Brad Express Delivery. Proud on time. Guys, syempre ay itutur din po namin kayo sa mga tumangkilik sa Kapishpan. And yun nga po, may binisita po kaming napakalawak po na farm. Yung halos sa likod bahay nila ay meron po silang lupain doon na kung sa may mga nakatanim pong mga mangga. Napakalawak po ng lupang noon. Ang naisipan po ng may-ari or isang first time, yan po ay si Sir Nomer. Yan po ay customer po ni Kuya Biboy. Si Kuya Biboy po ay isa rin pong admin ng Kapishpan na kung saan siya po yung gumagabay sa atin kung paano po ang tamang pag-aalaga ng hito, paano po sila pakainin. Siyempre guys, malaki pong pasasalamat ko rin sa kanila dahil sa kanila din po ay natuto po kami na mag-alaga po ng hito. From fingerlings 3 to 4 inches na ngayon ay napalaki na po namin. And thanks God, good news, malapit na rin po kaming magbenta. So actually guys, first timer lang din po kami dito sa pag-aalaga po ng hito. So yun guys, ito may mga short clip po kami na ipapakita sa inyo na kung saan binisita po namin ang isang negosyante. Ang kagandahan po nito guys, meron naman na po silang negosyo. Kumikita naman po sila sa business. Sila po ay nagbebenta rin po ng motor, mga second hand motor na in good condition pa. So yun guys, kung gusto niyo nga rin po mag-purchase ng motor, may isa po tayong ka-partner na customer po ni Kuya B-Boy sa mga naghahanap din po ng motor. Singit po natin, ay pwede rin po kayong bumili sa kanila. Partner po sila ng Kapishpan, syempre kay Kapishpan po sila bumibili ng pagkain ng hito, fingerlings, lahat po ng kailangan nila sa pag-aalaga ng hito. So syempre,
Meron silang negosyo din na nagbibenta po sila ng motor. Baka sakaling gusto nyo ay available po ito sa Kapishpan Partner. So pwede nyo rin pong lapitan ng Kapishpan para po makapunta kayo dun sa nagbibenta po ng mga motor. Ayan guys, so makakamura po kayo dun. Pwede pong bisitahin yung kanilang bahay or sa mga gusto pong mag-farm visit. Ayan. Pwede nyo kaming kontakin sa aming number na nakikita nyo sa inyong screen at kayo po ay sasamahan po namin. And yun na nga po, napanood nyo po kanina yung tungkol kay Brad Express. Si Brad Express po ay open din po sa mga gustong magkaroon ng negosyo. Kagaya din ng mga iba na nagdi-deliver, meron po silang pwede po mag-deliver sa motor, pwede meron silang truck. So kung nagnegosyo ka guys at napabilang ka po dito sa Kapishpan, ay hindi mo na po problemahin yung pag-ship, yan, delivery. Kung may order kang fingerlings, pag sa Kapishpan ka kumuha, ay walang problema. I-deliver po nila yan maski sa pagkain na kailangan mo. Ang pinakamahalaga lang po guys, para po or bago po kayo magsimula sa pag-aalaga po ng catfish, kailangan nyo pong bumisita or kung hindi kayo makapagbisita sa kanila for seminars, ay pwede rin naman pong webinar. Yan. So yun nga po ulit, may description below. Lalagay ko po dyan ang aming Facebook page para po kayo ay makapagpadala ng message. And syempre, ina-allow natin ng Kapishpan para po maging admins. Nang sa ganun yung mga message nyo sa amin dito sa aming Facebook page ay mabasa rin po ng Kapishpan. Laki po pasasalamat po sa kanila dahil pinapapapasok nila kami dun sa kanilang mga customer, like yung mga farm nila, farm visit for free. So yun, kaya kami nakakapag-upload ng videos at naipapakita namin sa inyo ang kanilang lumalawak at napakagandang business. O syempre ngayong pandemic, isa po ito sa napakaganda pong gawing negosyo kasi kahit yung likod bahay mo, kulungan ng baboy, syempre hindi na halos, alam niyo na po ang nagdaang problema dun sa mga sakit sa baboy, kaya po marami po ang natigil sa negosyong pag-aalaga po ng baboy. So ganun pa man guys, hindi pa huli ang lahat, kaya kung napanood mo tong video na to, ay pwede mo pa rin i-convert. Yan, para hindi po masayang, hindi mawala lang sa wala, nakatambay lang yung inyong kulungan ng baboy, ay pwede nyo po yan i-convert para po maging concrete pan. Kung saan pwede na rin po kayo mag-alaga ng hito. Yun po. So ngayong pandemic, syempre mahal din po ang karne. Alam nyo, ang hito ay abot kaya pa rin ng presyo. At syempre kung bibili ka dito ng per kilo, medyo 3 piraso na rin yun, mabubusog ka na rin doon. Kaya kung gusto nyo mag-alaga guys at gusto nyo pong mapabilang sa negosyo ng Kapishpan, i-contact nyo kami sa cellphone number namin or sa aming Facebook page. So yun lamang po guys, and kung bago ka lang po sa channel na to, don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload videos.